Mga boss, so uh, latest update muna tayo dito sa ating uh, Batangas project. So balik, kararating lang natin dito kanina tanghali and then uh, yan uh, nagkarbaho na rin tayo. At uh, medyo mainit talaga ngayon dito sa Batangas, mga boss, dahil lalong-lalo na magmamahal uh, na araw na no. So yan, pakita muna natin sa inyo yung uh, pinaka latest update at kung ano mga nagawa dito ng ating mga kasama dito sa Batangas. So tara, mga boss. nga uh, nagawa nila dito nung uh, wala tayo ng ilang araw ito nakapag uh, buhos na sila nitong ating uh, biga para doon sa ating roll up so gaya na sabi ko mga boss doble yung biga nito dahil uh, ito kasi para sa roll up and then yung isa naman biga natin para doon sa canopy so kaya magdodoble tayo ng biga so hindi pwedeng isang biga lang no at uh, alanganin din naman kasi kung isang biga lang dyan sa harapan kasi meron nga roll up So yun na uh, kailangan may paglalagyan ng pinaka casing ng ating roll up. So yan bali nakabuhos na sila. Ma uh, bali tatlong unit tong nabuhosan nila isa, dalawa, tatlong uh, unit na biga sa harapan para sa roll up. And then ayun uh, yung ginawa namin kanina, ayun mga bossing uh, binakala na namin itong uh, isang unit dito sa dulo. Tapos yung pinopormahan na rin namin. Then na uh, ito, ah, uh, nag-uumpisa na rin tayo nitong biga. Bukas bubuhusan na natin ito mga boss. Yan, pasokin natin. Yeah, so medyo makalat lang mga boss kasi hindi na ako nagpalinis at uh, inabutan na ng oras ano, ng time. So bukas na lang tayo maglilinis bago tayo magbuhos. Lilinisin natin yung mga kalat na yan. Then yan oh, yun yung uh, napormahan nila. So bali ito na lang yung natira. Itong harapan na ginawa namin kanina yan, binakala namin tapos uh, pinopormahan na namin yan. And then ito, may porma na rin yan. Lalagyan na lang siguro ng mga bracing. And then yung uh, siruho ng no, mga poste natin. So ganyan ang ginagawa namin pagpuporma ng beam. So hindi na kami nagtatayo ng mga scaffold gaya nito. 'Di ba? Ito may scaffold tayo, may mga kahoy. So para may tungtungan dito, wala na. Ito lang kabakabayo lang kung tawagin. Yan, andam damyo lang na pwedeng ilipat-lipat. So para hindi tayo masyadong magastos sa ating kahoy. So kaya nga mas maganda, uh, ah, meron tayong scaffolding pero saka na yon pag ah, may budget na tayo. So magagawa tayo ng mga scaffolding na marami. Tsaka yung mga tubo. So yan, nawa Panalangin nyo na magkaroon tayo ng budget para doon. Para hindi na tayo gagamit ng mga kahoy. Baso sa kayon, kahoy muna tayo kasi wala pa naman tayong mga scaffold. So kagandahan naman dito mga boss, pag hindi na natin na nilagyan ng scaffold, nakahoy na ganyan, so tipid. Kasi tukod-tukod uh, lang yan. Tukod-tukod no? lang sa ilalim para hindi bumaba yung ating forma. Tapos sinihigpitan ng alambre yan sa ilalim. So para hindi bumuka. Then sa ibabaw naman, lalagyan lang ng brace. Tapos, syempre, tatama mga boss sa hulog dun sa labas hanggang dito sa loob. Tapos, itatama yan sa linya, tatansian para tuwid yung ating mga beam. Ayan. So, ganyan lang mga boss yung aming diskarte. Eh. And then, uh, dito, sa kabila, ito yung ating uh, service area. So, hindi parang nagagalaw to. Ayan. So, itong kabila, so, yun, na uh, For tomorrow, pag natapos buhosan, babakalan namin yan. Hanggang doon. And then, para kinabukasan, sa uh, susunod na araw ulit, uh, uh, popormahan ulit natin yan. So, bali, ang gagawin natin ngayong linggo na to, porma bakal buhos, porma bakal buhos. Yan ang schedule natin. Hanggang sa makatapos tayo ng ating mga beam. So, yun mga boss. So, napapansin niyo itong mga wall natin tsaka itong ating mga poste, ay uh, may rebukada. So, yan ay uh, yung mga tiratarang halo na may mga boso so, nilalagay namin dyan sa poste sa mga biga sa halo blocks so mas maganda kasi mga boss na bago tayo mag uh, palitada kinakailangan nakaribukada na itong ating mga papalitadahan lalong lalo na yung poste sa yung mga beams Siyempre, bago kayo magpalitada ng poste at saka beams, uh, siguraduhin nyo, may tiktik. Katulad nung nakikita nyo, yun, no? tinitiktikan muna natin yung mga beam, mga columns. Nang sa ganon, mas kumapit yung ating rebukada. Ayan. So, para maiwasan natin yung mga kapak. Kasi, alam nyo, minsan mga boss, yung palitada kasi, kaya kumakapak yan, minsan, uh, lalong-lalo na sa poste, yung walang, palitada, ay, ah, walang rebukada. So, yung iba kasi, titiktikan, tapos diretsyo palitada, ah uh, pag napopwersa hindi nila alam unti-unting bumabagsak yung halo or unti-unting bumibitaw yung halo doon sa ating poste kasi nga makinis ano lalong lalo na pag nabasa yan, dumudulas talaga yung halo dyan so importante talaga mga boss rebukada or yung tinatawag natin na scratch coat ayan so yan ay uh, mga bossing uh, hindi yan first layer ng palitada mga boss ha remind ko lang sa inyo hindi to first layer ng palitada ito ay rebukada pa lamang So yan, saka tayo magpapalitada, saka tayo magkakaroon ng first layer ng palitada kapag tayo nagpalitada na. So baka minsan, baka kasi nalilito kayo mga boss ano, pagdating sa rebukada, ala nung iba first layer na ng palitada yan, no, hindi yan first layer ng palitada, scratch coat pa lang yan. So ibig sabihin, uh, sunblasting pa lang yan para kumapit lang yung palitada. Ayan, so abangan nyo naman yung ating tutorial na gagawin dito sa plastering abangan nyo mga boss syempre uh, dito tayo nakilala kasi sa channel natin yung uh, pagpapaltok-paltok ko dati yung pagpapalitada ng mabilis share ko sa inyo yung mabilis na palitada mga boss ano uh, abangan nyo so pag nagplastering tayo one month from now uh, siguro magpaplastering na tayo tataposin lang muna natin itong mga beam asintada nung ating sa roofing and then itong ating uh, itong pader na to sa likod meron kasi dito nga uh, existing na pader ayan so ito lalagyan natin ng biga yung ibabaw, lalagyan natin ng beam yan. Palalabasin natin yung mga bakal ng poste bago natin yung lagyan ng beam. Hindi yung mga dowels, kinakailangan, mapalabas natin. Nang sa ganon. masigurado natin na matiba yung ipapatong natin dyan na asintada. So dahil meron tayo dyan firewall sa likod. So kasi meron tayong inside gutter, kaya yan ay dadagdagan natin. Ano? Pero magiging matibay naman yan kasi meron yung mga beam. Yung dito, yung sa tapat ng poste na natin na yan, may biga pa yan doon. Tsaka yan ay uh, lalagyan pa rin ng asintada dyan. So para magiging matibay rin yan mga boss. Ano, kahit patong lang yan. Ayan. So abangan nyo na lang yung ating update dyan. At so yun mga boss. At dito nga pala uh, yan, dumating na yung mga tubular natin tsaka mga parlins. So pinapipinturahan na natin. Piniprepare lang natin itong ating mga bakal para sa ating uh, roofing works. Ayan. So yan, ang ginamit natin dito mga boss ay BI. So BI itong ating ginamit. 1.5 ang kapal. Ayan, 2x4. Ayan, and then meron tayong tubular dyan na 2x4 din. So yan, na napipinturahan na siya. Napaprimeran siya ng epoxy primer. Ayan, para mas matibay yung ating primer. So mas maganda yung mga epoxy primer. So yan yung ating latest update mga boss dito sa ating uh, Batangas project. At yan, abangan nyo na lang mga boss yung ating susunod na episode.